Okay po, magandang hapon. Magandang hapon po ulit, no? So, oras naman po ng ating pagluluto. So, wala po tayong ibang gagawin, kundi magluto na. Okay, so yan po yung lulutuin natin ngayon. Itlog. Lalagyan po natin yan ng harina. At paghahaluin po natin sa repolyo, yan, sibuyas, paminta, asin. Okay? So, yan po yung lulutuin natin ngayon. Very simple lamang po. Okay? So, madali lang siya lutuin. Alright? At hiwa-hiwain ko lang po yung ating mga gulay. And then, prepare natin yung mga itlog and then yung harina. And then, proceed na po tayo sa ating pagluluto. Okay po. Balikan po natin. Okay. So, ayan. Welcome back po. Nahiwa-hiwa na po natin yung ating repolyo. Ganyan po yung pagkakahiwa natin. Maninipis lang, no? And then, yung ating pong itlog na batina. And then, magdadagdag nga po pala tayo ng isang putahe. Kasi masyado pong madami. Ano? So, abangan nyo po yung luto natin mamaya dyan. Kaya po naglabas ako ng kamatis. Tsaka isa pang sibuyas. Okay. So, una po natin gagawin. Kunin po natin yung ating na-dice na sibuyas. Lagay po natin dito. Okay. Kunin po natin lahat. Ayan. And then, pagkatapos po nyan, lagyan na po natin ng paminta. Okay, pamintang durog. Lagyan po natin ng pamintang durog. Yan, para po sa lasa niya. Pagkatapos po natin lagyan ng pamintang durog, lagay na po natin itong ating harina. Yan. Lagyan na po natin ng harina. Alright. Pagkatapos po, lagyan po natin ng asin. Yan po, para po may lasa. Okay. And then, last po na ilagay natin ay ating binating itlog. Pwede po siyang ilagay in any particular order po yan, okay? Yan. And then, pagkatapos po nyan, halu-haluin lamang po natin, okay? Kuha lang po tayo ng panghalo. And then, halu-haluin lang po natin. Yan. Hanggang po makuha natin yung lapot na gusto natin. Okay? Okay po. So, balikan ko po. Balikan po natin kapag okay na po yung lapot niya. Alright? Pag nahalo-halo na pong mabuti. Okay po ba? So, ayan. Pagkatapos po nating mahalo-halo, ganyan na po yung tsura niya. Ngayon, ang gawin po natin is nagpainit na po ako ng mantika. Ano? Tinesting ko na rin po, mainit na. So, mag-try po tayo. At maglagay po tayo ng ating ipiprito. Yan. Maglagay po tayo dito. Diretso siya doon. Okay. Patagin lang po natin. Then, kuha po ulit tayo. Yan, ganyan. Oh my goodness. Ganyan. Okay po. And then, lagay po natin doon. Patagin lang po natin ng konti. Tapos kuha po ulit tayo. Ganun lang po. Ulit lang po yung process. Alright. Yan. Oh yeah, baby. Sorry po. Yan. Then, antayin lamang po natin yan na maluto at mag-brown. Okay po. Alright, balikan po natin. So, ayan, balikan po natin. Nabaliktad ko na po siya. No? Ngayon, check po natin. Ayan, okay na po yan. Luto na po yan. Hindi pong masyadong sunugin. Okay. Yan. Okay po ba? Okay. Yan po yung itsura niya. Ang best ka-partner po nito ay sweet chili sauce. Yan. Okay, so, ganun po, no? Ulitin lamang po natin yung process. Alright? Okay. So, ayan na po yung luto natin, no? Yan. Ang masarap po na dyan sa usawan niya is sweet chili sauce. Yan. Yan po ang the best na ka-partner niya. Pero pwede nyo po rin isawsaw yan sa, siyempre, kalamansi at toyo, tsaka sili. Depende po sa, ano, gusto nyo. Okay? So, ngayon po, proceed na po tayo ngayon sa ating susunod na ulam. Kasi po masyadong madami yung repolyo kaya kinati ko po siya. Okay po.
Yun po sa mga bata. At ito po, para sa akin. Okay, yan po. So, babalikan po natin yan, alright? Para po lutuin. Okay, so yan na po yung ating repolyo. Sinalin ko lang po sa strainer, doon po sa sa laan. At tapos po, magpapakulo po ako ng tubig at babanlian lang po natin yan ng mainit na tubig. Alright? Okay po. So, balikan po natin pag kumukulo na yung tubig natin. Okay, balikan po natin yung tubig natin. Yan, kumukulo na po siya. And then, ang gawin po natin, kunin lang po natin yung repolyo and then i-blanch lang po natin siya. Okay? Yan. Blanch lang po natin siya ng kaunti. Para po hindi siya masyadong luto. I-half cook lang po natin siya, okay? Saan ba yung panghalo ko dito? Nawala na. Alright. So, haluin lamang po natin siya. Yan. Okay. Haluin lang. Sorry po, di ko na naman na video. Grabe. Yan, haluin lamang po natin siya. Okay. 1 minuto. And then, yan, hanguin na po natin. Okay. Tapos po, ititrain lang po natin ito. At isasalin na po natin sa ating mangkok. Okay po ba? Alright. Balikan po natin. Okay. So, yun na po siya. Naisalin ko na po sa ating mangkok. Ang ginawa ko nga po pala is binunlawan ko siya sa sa malamig na tubig para po hindi mawala yung pagka crunchy niya. Ano po? And then, syempre po, ilagay na po natin ang ating sibuyas. Yan. Lagay na po natin siya dyan. At syempre, ang ating kamatis. Yan. Titimplahan na po natin. Okay. And then, susunod po, ilagyan po natin siya ng bagong isda. Yan. JB. Tirong. Buksan ko lang po, Yan. Magulo na naman po ang ating kusina. Tapos na naman po tayong magluto. Kaya, ang ating pong kusina ay makalat na naman. Okay. Pero huwag po kayong magalala. Malilinis po yan. Ayaw mabuksan ng bagong natin. Okay. So, yan. Lagyan lang po natin ng bagong. Okay. Kung kaya nyo po ng hilaw na kainin yung pwede rin po. Kung kaya nyo pong kainin ng hilaw yung repolyo, yan. Pwede nyo po siyang gawing parang kilawin, salad. Siyempre po, may 10 butil yata ako dito ng Magic Sarap. Yun, wala na. Lalagay ko na, para hindi sayang. Yan. So, yan po. Gagawin ko po, halu-haluin ko lang po ito. And then, tapos na po tayo. Alright? Yan, okidoki. Yan na po yung ating repolyo na binanlian natin sa mainit na tubig. Nilagyan po natin ng bagong kamatis, sibuyas. Yan. At yan naman po yung ating tortang repolyo. Yan. 2 putahe po tayo sa isang repolyo. Alright. Ito po, pinakamasarap po is sweet chili sauce. Yan po ang pinakamasarap na kapartner niyan. Okay po. At optional po ang kalamansi at toyo. Yan po, okay na po yan para sa akin. Okay? So, yan po yung video natin ngayon. Maraming salamat po sa inyo sa palagi po ninyong panonood sa ating mga video. At sana po huwag kayong magsasawa na magsubaybay sa ating channel. Okay? Yan. Pasensya na po kayo. Medyo pagod na yung lingkod at galing sa trabaho. Okay? Okay po ba? Yan. Maraming po salamat po sa inyo. At magandang gabi po.